or vegetables? Both. Sweet or savory? Both. Lauds or Vespers? Both. Facebook or YouTube? Facebook ako. TV or radio? TV ako. Province or city? Both. Beach or pool? Beach, syempre. Read books or watch a movie? Both. Animal or pet that you love? Dog pa rin. Dog. Mabuhay Pilipinas and hello to the rest of the world. Welcome to your new companion in looking at the church, the world, and the society from the religious point of view. This is your kahabit, Father Toots Banafe from the Order of Carmelites. Join us for your weekly dose of inspiration and information straight from the consecrated men and women in the Philippines. I am your kahabit, Sister Happy Montecillo of the Daughters. So, welcome back to the Habits. Hi, Sister Happy. Kahabit Hello. Father Toots. Yes, Sister Happy. Parang it was just last week when you were officially welcome to AMRSP in the Habits. Although you were already officially welcome during the convention of AMRSP with the major superiors, but last week I also watched. I really enjoyed with that interview, but at the same time to listen to your story, your vocation story. At naalala ko pa yung hashtag ko doon. Ano nga yun, Live Sister? a meaningful life. Oo nga, yeah. Akalain mo, Sister, no? Parang kailan lang. Ngayon, magkasama ulit tayo sa The Habits. Yes, parang naalala, you are, parang, it's like AMRSP has found you. And I have found AMRSP also. Wow, thank you so much Thank for you, your Sister. availability. Actually, that word found, it's something also related to our topic today. Alam mo ba yun? Ay, oo, no? Para ano nga yun? Found. The Unfound but Unforgotten. Yes. Pero nasa title yata Oo. yun. The Unfound but Unforgotten. Yes. Ano Hindi kaya kasi yun? makita pero hindi makakalimutan. Ano kaya yun, sisters? O sino sila? O ano sila, no? Yes. So, mga kahabits, anong masasabi nyo sa ating tatalakayin today? May kilala ba kayong mga unfound but unforgotten? Pag-usapan natin yan sa ating mga social media accounts. First, go to facebook.com/amrsp.org. Like and follow na para updated ka. Maraming salamat din po sa patuloy na suporta sa ating online media ministry on Facebook. Magpasalamat sa mga hindi nag-skip ng ads habang nanonood ng ating mga Facebook videos. At syempre sa ating mga pinakamamahal na star senders. Thank you for almost 2,000 stars. And help us collect 10,000 stars. You can buy stars and send them to us during the live broadcast. You can also send animated virtual gifts attached to different stars amounts that will appear in your streams. Dahil for every star we receive, we earn $0.01 US. What are you waiting for? Try sending stars now. At mga kahabits, also support us by watching and sharing our videos to our YouTube channel, AMRSP Media, and don't forget to subscribe. At bukod dyan, mapapanood na rin tayo sa TV Maria every Sunday nights at 8:30 p.m. with replays every Thursdays at 6 a.m. and 10 p.m. Kaya naman, let's start our information routine. Now, here's our roundup of the religious reports. Leading our stories today on the religious reports. New board members. During the joint biennial convention held online from April 28 to 30, the AMRSP formally introduced Sister Ella Erepol, mission representative of the Mercedarian Missionaries of Beriz, and Sister Celerina Galang, Prioress General of the Dominican Sisters of St. Joseph, as the new members of the AMRSP Joint Executive Board. The addition of the new board members was upon the decision of the concurrent board members
in order to occupy the vacated positions of Mother Lucena Antipala, Superior General of the Augustinian Recollect Sisters, who resigned due to health conditions, and Sister Mirasol Navidad, member of the leadership team of the Society of the Sacred Heart, who passed away because of COVID-19. Sister Ella and Sister Celerina will serve for only a year and is coterminous to the present list of board members. New superiors. The AMRSP welcomes 3 new superiors from the Carmelite missionaries, the Benedictine Sisters of Tutzing, and the Blessed Sacrament Sisters. Sister Gina Pios has been elected as the new Provincial Superior of the Carmelite Missionaries, Philippine Province, replacing Sister Marigold Magbanwa, CM. Next is Mother Mary Thomas Prado, who was installed as the 18th Prioress of the Congregation of the Missionary Benedictine Sisters of Tutzing on April 11, 2021, succeeding Mother Adelaida Igrubay, OSB's term. And lastly, Sister Edith Bula, who will serve as the new Provincial Superior of the Servants of the Blessed Sacrament, Mother Margarite, Philippine Province, for the term 2021 to 2024. She is the successor of Sister Maria Fe Magbanwa, SSS. More reports from the consecrated life in the Philippines. PGH seeks help. The UP Philippine General Hospital, under the chaplaincy of the Society of Jesus, or the Jesuits, is currently asking for monetary and in-kind donation after one of their buildings was caught on fire early morning of Sunday, May 16. The Manila Public Information Office said there were no casualties or injuries reported in the fire. The PGH chapel served as a temporary shelter for the 35 newborn babies. The details on how we can help is flashed on your screens. And now, here's our reports from the Holy See and the Universal Church. Salvatorian Founders' Beatification. The whole Salvatorian community is celebrating the beatification of their founder, now Blessed Francis Mary of the Cross, Jordan, on Saturday, May 15, 2021, at the Major Basilica of St. John Lateran in Rome, presided by Cardinal Vicar of Rome, Angelo De Donatis. During the Mass, Cardinal De Donatis said, and we quote, "The charismatic intuition of Blessed Francis has guided many women and men of different nations and languages to following the gospel, and thanks to the work of the Salvatorian family, has contributed to the spread of the message of salvation in more than 50 countries. Today, the witness of Blessed Jordan's holiness is passed on into the hands of each of us. It is entrusted to the Salvatorian family." On June 20, 2020, Pope Francis approved his beatification after recognizing a miracle attributed to his intercession in 2014, wherein 2 lay members of the Salvatorians in Brazil prayed for then Venerable Jordan to intercede for their unborn child, who was believed to be suffering from an incurable bone disease known as skeletal dysplasia. The child was born in a healthy condition on September 8, 2014, the feast of the Nativity of the Blessed Virgin Mary and the anniversary of Blessed Francis' death. From the Universal Church, we move to the reports from the local church. Philippine faith-based organizations issued a joint statement against Kaliwa Dam, the mining ban lifting, and the denouncing of the term lumad. On the launching of the National Laudato Si Week 2021, the different representatives of various faith-based organizations and religious traditions, in unity with other ecological and concerned groups and individuals in the Philippines, issued a joint statement of strong protest against the Kaliwa Dam project,
the lifting of the ban on issuing licenses for new mining operations by the Office of the President, and the resolution denouncing the use of the term lumad to refer to indigenous cultural communities or peoples in Mindanao by the National Commission on Indigenous Peoples. In the statement, they reminded us that it is essential to show special care for indigenous communities and their cultural traditions. They are not merely one minority among others, but should be the principal dialogue partners, especially when large projects affecting their land are proposed. Quoting a text from the encyclical Laudato Si, their statement concluded with a call on the current president and all concerned government agencies to hear the cry of the earth and the cry of the poor, and to join our collective effort in caring for the earth, our common home. That's it for our dose of stories from the consecrated life, the church, and the world. Catch our next episode for more of The Religious Reports. May 26 to 31 is a special week of remembering because it is announced as the International Week of the Disappeared, or victims of involuntary disappearances. What do we know about such cases? Do we know someone who is Desaparecido? Let our episode today answer all our questions and curiosity. At the same time, educate us and inform us why involuntary and enforced disappearances happen. And we will be joined by our guest panelists to help us understand the topic. She has been volunteering as advocacy officer of families of victims of involuntary disappearances, or FIND, a non-government organization for 12 years now, and represents the organization as council member of the Asian Federation Against Involuntary Disappearances, or AFAD. She is also a member of the Task Force Detainees of the Philippines, or TFDP, one of the mission partners of AMRSP, the organization that birthed FIND. Let's welcome here in the habits Ms. CELIA SEVILLA as she shares her points, opinions, and views today on our episode titled For the Unfound but Unforgotten. Welcome po, Ms. CELIA. Thank you for responding to our invitation. Thank you for your availability. Thank you for inviting me, Sister Happy, Father Tooth. Welcome na welcome ka, Miss Celia. At kami ay nag-aalala at honored to have you in this program of the Habits. Para po sa kaalaman ng lahat, si Miss Celia Sevilla here is a niece of disappeared labor and human rights lawyer Hermon C. Lagman, and is named after her grandmother Cecilia C. Lagman, who is the founding chairperson of FIND. So this topic, we can say, is very close to her heart and mind. So Miss Celia, for those who are first time hearing our topic today, pwede niyo po bang ipaintindi sa amin what is involuntary disappearance? Sino ang mga desaparecidos? Involuntary disappearance po is defined under RA 10353, or the Anti-Enforced or Involuntary Disappearance Act of 2012, and also the International Convention for the Protection of All Persons from Enforced Disappearance, as the arrest or the detention, abduction, or any other form of deprivation of liberty by agents of the state or by persons acting with the authorization, support, or acquiescence of the state, followed by a refusal to acknowledge the deprivation of liberty or by concealment of the fate or whereabouts of the disappeared person. Kaya po, Father Toots, makikita po natin merong tatlong basic na elemento, no? Merong pagkait ng kalayaan, pwedeng inaresto, dinukot,
pinagkaitan ng kalayaan ng biktima. Pangalawa po, may kinalaman o may partisipasyon ang Estado. Maaaring sila mismo ang nagsagawa ng pagdukot o pagwala, o maaari naman na meron lang nilang basbas o suporta o pagpayag. Pangatlo pong elemento ay mayroong pagtanggi ng pagkait ng kalayaan o kaya pagtago nung naging kapalaran o kalagayan o kinaroroonan ng winala. Yun pong tatlong elemento ay dapat lahat present para pumasabi natin na ang isang kaso ng pagkawala ay enforced disappearance o sapilitang pagwala. Sapilitan. Ganun pala yung Sister Abby. Ibig sabihin, hindi niya kagustuhan na nawala siya. Basta involuntary. Okay. Now I understand. I know. Sige po, Ms. CELIA, ano ba ang national situation regarding the involuntary disappearances? Nangyayari po ba ito sa panahon ng current government? Ngayon po, as of March 2021, yun po ang pinaka-recent namin na data na meron, naka-receive na po ang find ng 123 na reported cases ng enforced disappearance under the Duterte regime. Malaking increase po ito dahil po nung panahon po ni dating Presidente Benigno Aquino, ang mga kaso pong reported ay 32. Pero kagaya po ng lagi nating sinasabi, no, ang one case of enforced disappearance is one case too many. At sa 123 po na ito, ang tingin po namin ay much higher yung actual dahil po may severe na underreporting ng mga kaso. Kagaya po nung nabanggit ko kanina, no, unabated po ang pag-commit ng enforced disappearance. At ayon sa reports, sa 123 na ito, 65 ay politically motivated. Merong 44 na drug war related. Tapos yung dahil sa ECQ, merong isa. Pero yung isa na yon ay nag-report na noong pong panahon na siya ay winala, may mga kasamahan pa siya doon na hindi rin alam ng mga kapamilya nila kung saan sila dinala. Yun po. Tapos sa politically motivated cases po, yung latest ay yung 11 construction workers sa Bacoor, Cavite. Ito po ay may kinalaman sa Anti-Terror Act. According po sa witnesses, merong mga siguro mga 100 armed men riding in vehicles na may markings daw ng PNP na dumukot dun sa workers kung saan sila nagtatrabaho sa construction site. 4 po doon ay mga Kristiyano at 7 naman po ay mga Muslim na galing sa Basilan. At sila po ay missing hanggang ngayon. At ang sabi po ng PNP Bacoor, hindi po sila dinitini doon. Pero inamin nila na yung LCRPO at yung MICA ay nagsagawa ng conduct of verification daw po dun sa area. Sa drug war related naman po, ang pinakaunang kaso nito, August 2016 pa. At yung mga nagsunod-sunod na rin po yung mga kaso. Tapos lahat po halos ng mga natagpuang patay ay either nanlaban daw or tinambak na lang yung katawan kung saan nakabalot ng packaging tape. Kaya po yung ang naging highlight po kasi talaga yung mga EJK. Pero hindi po yata alam ng nakararami na may mga kaso rin talaga na bago sila tuluyang pinatay ay iwinala muna. Yan. 123, marami. 123. Alam mo, Sister Hami, tayong mga consecrated men and women, siguro may nababasa tayo sa mga pahayagan, nag-read sa news, nawala, tapos, pero parang sometimes parang, ay bakit nawala? Pero ngayon sinasabi ni Miss Celia, ay marami pala, 100 plus, 123. Siyempre, hindi natin alam kung sino-sino to, pero yung naghanap, those who are aware na nawala sila, siyempre yung family members. Yung family. Kaya nga, find, families.
ng Involuntary involuntary. disappearances. So, although nag-share si Miss Celia kanina sa sino yun, no, at least yun sa current situation natin ngayon. Pero Miss Celia, meron pa ba kayong dagdag? If we may ask po, ano ang mga profile ng mga dinudukot at nawawala? Of course, sinabi niyo po, politically motivated, Christian, Muslim. Meron po ba kayong mga datos o statistics ng mga biktima at mga natulungan na mula sa involuntary disappearance? I understand, ang find po ay talagang tumutulong sa mga pamilya ng nakakaranas ng involuntary disappearance. Alam mo si Sanabi, akala ko yung nawala dahil hindi lang alam ang address. Hindi pa nagano, biglang nawala, naglako na hindi niya kagustuhan. Naku, sana, Miss Celia, baka meron po yung dagdag sa profile sa mga nawawala natin. Yung data, hindi lang sa siguro ng kasalukuyan system. Maybe sa nakaraan. Pero yung data, ay yung meron sila ngayon since August 2016. August 2016 pa lang yun, ha? Miss Celia po, baka may dagdag kayo. Nagsimula po yung documentation ng find, dinodocument po mula po nung panahon pa po ni Marcos hanggang sa kasalukuyan. At disaggregated po yung data. Dito po nakita natin na karamihan po talaga ay yung mga aktivista, mga nagprotesta laban sa mga mapanupil na patakaran at pamamalakad ng Estado. So mga human rights defenders po. At ang bulto po ay galing sa mga basic sector. Pinakamalaki po sa farmers, susunod po ay workers, tapos yung mga kabataan po. Karamihan po ay between 16 and 35 years old at majority sa kanila ay between the ages of 16 and 25. Tapos almost 89% po ay kalalakihan. Kaya talaga pong naiiwan na sa bahay yung mga asawa, naghihirap po sila dahil kadalasan talagang primary breadwinner po yung winawala. Iba pa rin yung mga related sa human trafficking. This is very specific, diba? Like yung sinabi na ni Miss Celia kanina, yung mga construction workers. Walang pili-pili, Sister Happy. Basta, tapos sinabi ni Miss Celia kanina, yung mga aktivista, yung mga kumikilos siguro sa mga organizations, tapos biglang dinudukot, nawawala. Ako, paano hanapin at ang hirap, talagang mahirap pag mawalan ka ng mahal sa buhay. So with this situation, Ms. Celia, is there a law or a bill that penalizes enforced or involuntary disappearances in the Philippines? May ginagawa o nagawa na bang hakbang para maimbestagahan ang mga alleged violators, at the same time, may hakbangin o gawain ba para maprotektahan yung mga naging biktima? Abangan natin ang mga sagot na yan ni Ms. Celia after our short break, mga kahabits. And please don't go away and stay tuned. Only here with your all new information and inspiration companion, this is The Habits. Convention for the Protection of All Persons from Enforced Disappearance. Nabanggit ko na rin lang po yung convention, isa pa pong hamon sa gobyerno na mag-accede sa convention na ito. Sa siyam na core international human rights instruments, ito na lang po yung hindi pa state party ang Pilipinas. Sinasabi ng gobyerno, hindi na raw kailangang maging state party ang Pilipinas dito dahil meron na daw tayong domestic law.
And you're still watching The Habits. At kasama pa rin natin si Miss CELIA Sevilla of FIND or FIND here in POV, Points, Opinions, Views. As we have asked a while ago, Miss Celia, is there a law or bill that penalizes enforced or involuntary disappearances in the Philippines? May ginagawa o nagawa na bang hakbangin para maimbestigahan ang mga alleged violators? At the same time, may hakbangin o gawain ba para maprotektahan yung mga naging biktima? Opo, Sister Happy, meron po tayong tinatawag na RA 10353 or the Anti-Enforced or Involuntary Disappearance Act of 2012 na pinirmahan po ni dating Pangulong Benigno Aquino noong December 2012. At maganda po sa batas na ito, hindi lang po ito nagpe-penalize o nagpaparusa ng sapilitang pagwala. Marami rin po itong mga provision na ang layunin po ay iwasan o di kaya ay paikliin yung panahon ng pagkakawala ng biktima. At bukod po dito, may mga provision din yung batas para sa pagbibigay ng hustisya sa mga biktima. Kasama na po doon ang rehabilitasyon. Tapos yung maganda pa po doon, ang rehabilitasyon po sa ilalim ng batas, hindi lang po para doon sa mga biktima, kung hindi para doon sa mga offender o sa mga perpetrator. Dahil po alam po natin yung mga ganitong klaseng kalalang krimen, no, na parang napupunit yung tinatawag nating fabric ng society, at ito po ay isang paraan ng restorative justice sa ilalim po ng batas. Tungkol po dun sa mga hakbang para po maimbestigahan, sa bahagi po ng FIND, marami, no? Pangunahin na po yung pagsasampa ng mga kaso sa korte. Pero bago pa po makarating doon, syempre marami pa pong mga mauunang hakbang. Nagsisimula po sa dokumentasyon, nagsasagawa rin po ng sariling investigasyon ng FIND. Hindi lang po bilang paghahanda sa pagsampa ng kaso at pag-iimbestiga sa alleged perpetrators, kung hindi para malaman at ma-preserve ang katotohanan. Kumbaga, pangontra na rin po sa mga attempts sa historical distortion po ito. Yun po. May mga test case din po, kung may panahon po tayo, pwede ko pong ikwento. Pero baka... Parang habang may kwento si Miss Celia, parang naisip ko lang, parang ganun din yung nangyari sa mga EJK cases na, di ba, nawala, tapos nakita na lang, natagpuan na lang, nandun na sa kabilang barangay o kabilang different town. Parang yun po ang nangyari para sa mga ito. Alam mo, Sister Happy, in the past, nabigyan ako ng pagkakataon na mag-visa sa mga families, no? Yung mga desaparecidos ng fine. Talagang kahit nangyari yung involuntary disappearance na mahal nila sa buhay na matagal na, ilang years na, pero fresh pa rin sa kanila dahil mahal nila yung kapamilya nila, mahal na mahal nila. Ma-feel mo yung absence at saka yung grieving nila. Yeah. Kaya sabi mo nga, kasi they disappeared, tapos hindi nila alam buhay pa ba? Oo, Patay or na. saan ba? Saan sila ngayon? Yung mga sabi mo, yung mga EJK survivors din, no? Ganon din ang nangyari. So follow up lang po. Yes po. Sang-ayon po ako dun sa sinasabi ni Father Toots, no? Dahil sa kawalan po talaga ng closure, parang naka-crucify between hope and despair yung mga naiiwan. At kagaya nga po ng sabi natin, no, sa pagdating sa enforced disappearance, hindi po totoo na time heals all wounds. Yes, yes po. Yun nga kasi walang closure. Yes, oo. Ang follow-up lang po, Miss Celia, paano mo paparusahan sa korte ang mga perpetrators if in the first stage, they will immediately say there is no probable cause? Interesting na ano po yan, no? Parang unique na character ng enforced disappearance. At dahil po sa character ng enforced disappearance, nagkaroon na po ng mga jurisprudence na nagsasabi na mas flexible ang pag-consider sa ebidensya pagdating po sa mga kaso ng sapilitang pagwala. The very nature of enforced disappearance justifies and even necessitates this flexibility po.
dapat po mas mababa or relax. Tinatanggap po ang circumstantial or indirect evidence or even logical inference po. Ang meron pong kaso diyan, no, yung Tagitis case, kung saan sinabi ni Colonel Kasim doon po sa asawa nung winala na under surveillance po since January 2007 yung kanyang asawa dahil may informant daw na nagsabi doon sa authorities through a letter na si Tagitis daw ay liaison ng JI. At sinabi din na nasa mabuting kamay naman siya pero under custodial investigation, etc. So wala po talagang kumbaga konkretong ebidensya. Masasabi nga pong hearsay. Pero tinanggap po ng korte ito, sabi nila nire-reduce daw nila yung rules sa pinaka basic na test ng reason. Basta po yung ebidensya ay relevant dun sa issue at consistent naman dun sa mga iba pang pinresent na ebidensya, pwede itong maging admissible. Basta po masatisfy lang yung minimum test na yon. Kaya po, bagamat halos imposible, no, na mapatunayan talaga, makakuha talaga ng solid na evidence, yun din po yung kung bakit yung korte ay nagdedesisyon na dapat ay i-relax nga po, yung maging mas flexible pagdating sa mga kaso ng enforced disappearance. At hindi lang po yan dito, no, pati po sa Inter-American Court of Human Rights, meron na rin po silang ganong jurisprudence sa Honduras at sa European Court of Human Rights po sa Turkey naman. Pero that being said, para maiwasan yung na masinop at masinsin para maging matibay yung kaso, kumalap ng matitibay na ebidensya, mga testigo, dahil bagamat mas flexible nga po yung pag-consider ng evidence, hindi dapat mag-rely lang doon. Okay. Thank you. Ms. Celia, as FIND, no, as organization, the families of victims of involuntary disappearances, as an organization, how are you leading the fight against cases of involuntary disappearances? Meron po bang mga hakbangin para makita o mabigyan ng hustisya ang mga biktima ng involuntary disappearances? Father Toots, actually yung pong pinaka-rason kung bakit po tinatag yung find, no? Kung bakit po inanak ng TFD ang find. Tinatawag naming heart and soul ng aming organisasyon ay yung search and documentation po. Para po talaga kinalalagyan ng mga biktima natin ang kinaroroonan po nila. Sa ilalim po nito, meron pong mga quick response search missions yung find, tapos nag-conduct ng continuous na investigation at documentation po ng mga reported na kaso ng disappearance. Nandyan din po yung umaabot po hanggang sa pag-exhume ng mga labi ng mga biktima. Tapos patuloy din po yung antemortem na data gathering, pati po yung pagsusulat ng mga profile ng mga desaparecido natin, pagsasubmit ng mga kaso sa working group, at kagaya po nung nabanggit ko kanina sa korte rin po dito. Bukod po doon, ino-organisa rin po at ina-educate ng find yung kasapian nito. Dito po ay nakakasama din natin sila, no, yung mga members ng find sa mga traditionally commemorated events at iba pang mga human rights related activities ng find at ng network ng find. Madalas din pong nagbibigay ng mga human rights education at trainings para po mapaunlad yung kaalaman ng mga kakayahan po ng mga kasapi. Tapos meron din pong national and international advocacy na program yung find, kung saan dito naman ay sa ilalim po nito 353 na yun nga po sa wakas ay naisabatas ng 2012 pagkatapos ng 16 na mahahabang taon. At kasama rin po yung sa convention
for the Protection of All Persons from Enforced Disappearance na sa kasamaang palad ay hindi pa rin po tayo state party hanggang ngayon. Ayan. Tapos meron din pong psychosocial support and accompaniment and rehabilitation ang FIND. At dito po ay nagsasagawa ng mga therapy and rehabilitation sessions, nagbibigay ng iba't ibang forma ng welfare assistance at mga truth-telling sessions din po. Tapos sa lahat po ng mga lines of work na ito, mula po sa search and documentation, organizing and education, advocacy, psychosocial support, ay naka-integrate po yung rights and welfare of the children of the disappeared. So yun po yung mga ilang paraan po no, na ginagawa ng FIND sa pagbibigay ng hustisya. Yun, yung nabanggit ko na rin po kanina yung pagsasampa ng kaso sa mga korte, tapos pagsasubmit ng mga kaso rin sa working group. Tapos sa ilalim po ng batas natin ay meron ding mga provision para sa hustisya. Kasama na po yung restitution, monetary compensation. Kaya nakatulong din po tayo ng pagbibigay ng compensation under the Human Rights Violations Victims Compensation Act po. Tapos mahirap po talagang makakuha ng hustisya sa korte, pero para sa amin po yung mga ginagawa naming pag-alala sa mga biktima, kagaya po nung pagtayo ng bantayog ng mga desaparecido, yung pag-produce po ng videos, yung libro, no? Salamat nga po pala ulit, Father Tooth, sa pagbasa ng excerpt sa buhay ni Kaloy Tayag noong nilaunch namin yung libro. Ito po ay mga paraan na rin ng pagbibigay ng hustisya sa mga biktima po. Yes. Thank you, Celia. Gusto nga, no, parang ang hirap makamit ng hustisya. Parang, di ba, yung mga probable cause, yung mga, parang doon tayo mawawala. I mean, doon sa technicality. Pero yun nga, yung to talk about them, kasi yung mga ginagawa nila sa FIND, parang, yes, that's also another way of finding justice. Correct, yes. We talk about them. Parang, okay, hindi man yan sa korte, but now we have the social media and this advocacy is another way also of finding justice for the victims. Alam mo, Sister Happy, sa pakikinig kay Miss Celia, anybody can be a victim of involuntary disappearance. Yes. Kaya hindi dapat ito concern lang ng iilan o family, mga families na may desaparecido, but this should be a concern of everyone, of sa lipunan at sa atin din mga church people. Yes. At ano ba yun? Yun nga, yung kinukwento yung mga buhay nila. Pero while listening to her also, parang asahan pala yung reflection. Pero yung mga nawawala, parang na-imagine ko lang the anxiety of the family members. Yes. So, alam naman natin, pinaka-apektado ng pagkawala nila ay kayo po, the family, ang mga naiwang pamilya. So, ngayon ipinagdiriwang natin ang International Week of the Disappeared. Maaari po ba kayong makapagbigay ng mensahe para sa mga pamilyang biktima ng involuntary disappearances nito? Una, gusto kong sabihin na saludo po ako sa lahat ng mga kamag-anak ng mga winala at doon po sa mga mismong winala na lumitaw ng buhay sa masigasig at walang sawang pagkilos para sa katarungan. Dati nang mahirap yung gawaing to at pinalala pa ng paglaganap ng COVID-19, no, at ng hindi maayos na pagtugon ng gobyerno dito. Pero hindi naging dahilan yung pandemya para tumigil tayo sa pagkilos. Bagkus sama-sama tayong humanap ng paraan na iparinig pa rin yung ating mga panawagan
At bagamat halos hindi tayo nagkita-kita mula nung nagkaroon ng mga restrictions sa mass gatherings, maliban na lang sa kanya-kanya nating mga screen ng cellphone o laptop kagaya ngayon, no? Pero nakakatuwa dahil hindi na namlay yung mga biktima, yung mga biktimang pamilya, aktibo pa rin ng marami sa paglahok sa mga gawain, hindi lang sa FIND, kung hindi sa human rights community at sa lipunan. Ipagpatuloy lang po natin to, gaya nga po ng nabanggit kanina, hindi man natin makamit ang hustisya para sa mga mahal na desaparecido sa pamamagitan ng pagdulog sa korte, yung pagpapatuloy din natin ng laban nila ay isa pang uri o paraan ng pagbibigay sa kanila ng katarungan. Palagay ko nga po, mas gugustuhin pa nila yung paraang ganito kaysa sa hustisyang manggagaling sa korte. Kaya tuloy po ang laban, mabuhay po tayong lahat at padayon po. Alam mo, Sister Happy, I think last month yun, binigyan ako o tayo ng book ng FIND, Beyond Disappearance. At I was given the honor to read an excerpt from Kaloy Kaya, isang Benedictine monk, deacon, na nawala. Tapos at the later part, hindi tayo nagpapag dito sa lettering. Alam mo, binasa ko ang mga pangalan since yung na-document nila. Alam mo, umiyak ako. At nagsindi ako ng kandila, hindi dahil patay na sila, pero dahil parang candle of justice, na alam mo, they are not just names, but they are people with faces, with reach, with families. Yes. And yung right to life, pinakamahalaga. At walang karapatan ang sino man ang dumukot o mawala. Kaya, Miss Celia, ano naman ang mensahe o hamong iiwan ninyo sa ating gobyerno o sa kinauukulan upang matugunan at maiwasan na ang mga kaso ng involuntary disappearances? Bago ko po sagutin yung tanong ninyo, Father Toots, gusto ko lang pong i-express yung aking appreciation po, no, sa inyo. Pati po dun sa pagsindi po ninyo ng kandila at pagdasal para po dun sa mga naging biktima. Maraming salamat po. Tungkol po sa mensahe sa gobyerno kung paano po matutugunan at maiiwasan ang mga kaso ng involuntary disappearance, alam po ninyo, sa totoo lang, yung mga kaparaanan para po matugunan at maiwasan ang mga kaso ng involuntary disappearance, nasa batas na po. Ngunit gaya po nung lagi nating banggit, a law is only as good as its implementation. Ang nakakalungkot po yung RA 10353 po natin na 2012 pa pong sa batas at pinagyayabang natin na una at katangi-tanging anti-disappearance law sa buong Asia ay halos hindi naman napapatupad. Kaya ang hamon po ay strikto at ganap o lubos na ipatupad ang RA 10353. Hindi po yung ilang provision lang ang ipapatupad. Hindi yung parte lang ng DSWD ang gagalaw o tipong hanggang pwede na lang ang level ng implementasyon. Tandaan po natin, no, non-derogable right ang karapatan na hindi walain o maging biktima ng enforced disappearance. Ibig sabihin po kahit anong mangyari, hindi maaring masuspindi yung karapatang to. Kahit pa may political instability, may threat of war, o kahit aktwal na gera na nga, o state of emergency, kahit ano pa yan, the right to not be disappeared is a non-derogable right. At nakasaad po yan sa batas, pati po dun sa International Convention for the Protection of All Persons from Enforced Disappearance. Nabanggit ko na rin lang po yung convention, isa pa pong hamon sa gobyerno na mag-accede sa convention na ito. Sa siyam na core international human rights instruments, ito na lang po yung hindi pa state party ang Pilipinas. Sinasabi ng gobyerno, hindi na raw kailangang maging state party ang Pilipinas dito dahil meron na daw tayong domestic law. Pero malinaw naman po na hindi identical yung RA 10353 at saka yung convention. Yung dalawang ito ay complementary at mutually reinforcing. Halimbawa po, hindi tayo makakapag-submit ng mga kaso for consideration ng Committee on Enforced Disappearance o CED kung hindi tayo state party sa convention. Dahil yung CED ay treaty body ng convention.
nakasaad din dun sa convention na yung states parties ay magtutulungan, no, para sa mga kaso ng enforced disappearance na nasasagawa sa kani-kanyang mga bansa. Hindi po natin magagawa yon kung hindi po tayo state party dun sa convention. Hindi tayo avail ng mga mutual legal assistance na mandated under the convention. Sinasabi po dati may nagsabi po na amyendahan na lang yung RA 10353 para mapunan yung mga pagkukulang. Pero hindi po natin magagawa yun dahil yung convention po ay kasunduan sa pagitan ng mga bansa. Hindi po nating pwedeng, kumbaga, isaksak doon sa domestic law natin. No? Tapos siguro po, maikling kwento lang din, nung pong isang beses na nandun po kami nina Father Angel po sa UN at meron pong side event doon, nandun po, nangyari pong nag-attend si Katuran ng Presidential Human Rights Committee at sinasabi po niya na wag daw kaming sumbong ng sumbong sa UN, mag-cooperate daw po dito po sa Pilipinas. Sinabi ko po sa kanya na yun pong kinabibilangan niyang Presidential Human Rights Committee, nagsimula po yan na merong 2 NGO representatives. At hinamon ko rin po siya doon na kung talaga pong sincero at genuine yung pagnanais na mag-cooperate, bakit hindi ibalik yung mga kinatawan ng NGO sa PHRC? So, yun po, isa pa pong hamon sa ating gobyerno at panawagan. Thank you, Ms. Sally. Kailangan natin courage, justice. Wala na. Ako din, Sister Happy. Sister, I believe na ang pinaglalaban ng fine, advocacy, justice for the victims of involuntary disappearances ay dapat ating advocacy. Kasi buhay ito, life, the most precious thing is ang buhay ng tao, mga sister. Tapos, request ko rin kung pwede natin i-flash yung number ng Republic Act na yun. Opo. Para everyone should be aware of that Republic. Meron yan. Meron pala yan, no? At dapat alam natin. Yes. And we continue with our advocacy. So, thank you so much, Ms. Celia, sa mga ginagawa niya ng organization. This advocacy really is a great help. At the same time, it's kind of say a little solace to the families na nawalan ng mga family members nila, and really it's that parang sana mas marami pa ang ma-involve sa ganitong advocacy. Because really there are many, na sinabi ni Father Tus kanina, na dun sa libro na yun, ang daming nakalista ng mga pangalan. That they are not just names, but they are people with faces, with their dreams, with their desires, with their families. So sana mas marami pa ang mag-join for this advocacy, and there will be many more people who will be helped with this. So thank you very much, Ms. CELIA SEVILLA, and the families of victims of involuntary disappearance or fine for being with us today. Muli, maraming salamat po. Thank you, Ms. Celia. Salamat po. So, kahabit, Father Toots, anong masasabi mo sa mga ibinahagi sa atin ni Ms. Celia? Alam mo, sister, parang habang nagsishare, nagbabahagi si Ms. CELIA SEVILLA, yung bang tuloy-tuloy pala ang cases ng involuntary disappearances from martial law years hanggang sa kasalukuyan. At mabuti at may nagdo-document. At yun ang ginagawa ng find. No? At mayroon sila pinaglalaban yung karapatan na di dapat mawala. The right not to disappear. Tama naman,
ayokong mawala. So sabi ko nga, sister, na anybody can be a victim of involuntary disappearance. Kaya karapatan natin yan to protect ourselves. At ngayon, ang hindi ko maisip talaga, yung mga nawalan, yung mga naulila, nawalan ng anak, yung nanay, tate, hinahanap ang anak nila hanggang ngayon, hinahanap ang kanilang tate at nanay. I cannot imagine the prolonged grieving, but also the courage, especially yung mga members ng FIND na they hope, they are resolved, and courageously, they are asking for justice. Hindi madali, sister, kaya paano siguro ako personally in my own limitation makakatulong sa we call that advocacy, pero sa kanilang struggle, sa kanilang simple lang naman sana wala nang wala nang cases of involuntary disappearances. At sana, sister, ang tingin ko, ma-aware tayo na hindi ito tama, hindi talaga ito tama. And nga, actually, most of them, parang na-discourage na rin sila kasi parang wala namang nangyari, nawala nga, pero wala namang ginagawa, yung mga ganun, di ba? But really, by talking, by telling about their stories, sa mga nawala na ito, ng mga family members, this is also a great help. So yun nga, yung find, like what you're saying, they are documented, importante. Pero actually, pareho din lang naman yata yung pagkawala ng mga, like, yung mga bata na nawala. Di ba? Yes, sister. I mean, dinukot. May inaalala kasi ako na kaibigan namin na nawala almost mawala yung anak niya. Nagpunta lang sila ng mall. Tapos pinalitan na ng damit, kaya hindi na niya ma-recognize. Kasi yung hinahanap niya yung kulay ng damit ng bata, ay pinalitan na pala. Ay, nilagyan ng ibang kulay ng t-shirt. Ay, naku, sister, isa pa yan. Pero buti at na lang. nangyayari din yan. Yes. Pero it was a grace na kaagad niyang namalaya. Ayun, wala na yung anak ko sa tabi ko. Pero, yun nga, this already something very, hanggang ngayon, parang pag nagkwento nga siya, parang nanginginig pa rin siya. So, how much more these families na talagang parang very obvious, I know what I mean, na nawala talaga, parang dinukot, tapos wala man lang, yun nga, it's hard to find them, parang ganun. Sister, I agree with you. At malaki ang responsibilidad ng gobyerno na protektahan ang kanyang mga citizens. Yes. At tayo din, ano natin sa ating kapwa. Yung bang concern tayo sa ating kapwa, sister. Yes, that's it. So, that's parang sa akin na the joyful mystery, the finding of Jesus. I can parang ma-imagine ko rin yung joy when they find again that person na nawala, that family member na nawala. Sana naman makita din. I mean, sister, alam mo, may nakausap ako, sabi niya, alam mo, Father, yung mga namatay, may pupuntahan silang puntod, bagsili ng kandila. Kami, Father, hindi namin alam kung darating ba siya, kailan siya darating, sa Pasko ba, sa birthday ko ba. Yung bang prolonged waiting. Ano ba, Father, mag-grieve na ba kami? Patay na ba o buhay pa? Pero they cling on hope. yes. Naku, sister, talaga. If you, may isang nakausap talagang, Lord, why, Lord? Bakit nangyayari ito? Yeah, it's a heavy topic, but it's a reality that we have to face. Sister. And we have also to support this advocacy. Yes. So, yun po. Yeah, alam mo, kahabit, Sister Happy, I'm sure na pati ang ating mga kahabits ay may natutunan at na-realize na bago mula sa ating POV episode today. Kaya naman, mga kahabits, gusto din naming marinig at mabasa ang inyong mga points, opinions, and views. I-share nyo na rin sa amin ano pa ang gusto nyong pag-usapan sa ating next episodes. For comments or suggestions, i-message niyo lang kami at facebook.com/amrsp.org, and while you're there sa aming page, like and follow us to catch our wonderful contents. Don't forget to send some stars. Help us collect 10,000 stars.
At Kahabits, also don't forget to subscribe to our YouTube channel, AMRSP Media, where you can also catch our weekly broadcasts of the Holy Rosary and the Sunday Eucharist. At syempre, mapapanood nyo na rin ang The Habits sa TV Maria Free Channel every Sunday at 8:30 p.m. with replays every Thursdays at 6 a.m. and 10 p.m. Kaya mga kahabits, let us stay connected. Again, we wish to thank Miss CELIA Sevilla for her points, opinions, and views. Next week, abangan ang ating pinaka-very special na The Habits Tambayan prayer concert episode for Mary, all the way from the Archdiocese of Cáceres. So join us again as we explore consecrated life, the Church, the world, and the society. This has been your Kahabit, Father Toots Boniface of the Order of Carmelites. Thank you very much, mga kahabits, for joining us on our weekly religious routine. See you on our next episode. I am your kahabit, Sister Happy Montecillo of the Daughters of St. Anne, signing off from your weekly inspiration and information companion. We have been The Habits!